What's up mga ka-estong? So today manghuhuli tayo ng isda ngayon. Yan sa may tide pool na yan. Kita niyo ba yung yan yung mabato? Diyan tayo manghuhuli ng isda. Maraming magagandang isdang dagat dyan. Pero sana makahuli tayo ng makulay na isda ngayon. guys, nandito na tayo sa ating tide pool. And manghuhuli na po tayo ng isda. Diyan po maraming isda dyan sa, kahit dito lang sa mababaw. So ayan guys, start na natin. And nakahuli tayo ng bigger fish. And guys, di ko lang alam kung paano kasi uwi ang laki niya. Wala pa naman akong dalang lalagyan. So salamat. So this guys is a simple trap, panghuhuli ng isda. Ang gagawin nyo lang is lagyan nyo ng bato sa loob para may pabigat kayo, and then lagyan nyo ng pain or bait, and then within 5 minutes may mahuhuli na kayong isda. Pero isdang yun is yung damsel, no? Try na natin. Set up ko lang, lagyan ko lang ng pain to, and then pakita ko sa inyo kung paano sobrang bilis makahuli tong ng isda. So may butas lang siya, ginupit ko lang. Ayan, nakita nyo, may butas lang siya, and then papasok dyan yung isda, and then malilito na siyang lumabas, hindi nyo na maharap lumabas. So wait lang guys, and balik tayo. Okay ko na yung ating bait, and then ayan o, yung may mga ulo ng dilis saka ulo ng pusit. So lalagay ko lang ito sa tubig, and then wait na natin makahuli ng isda. Guys, may bato na rin siya guys. So ilalagay lang natin siya sa tubig. Ayan guys, ganyan lang kababaw po yung hulihan natin ng isda. And then may butas siya sa takip, so yung hangin sa loob lalabas. Iwanan na natin yan guys. Pag naamoy na ng isda yan, makahuli na yan. So ayan, nakikita nyo yung isda lumalapit. Medyo naiba lang yung pabigat. Ayusin natin yung pabigat. Ayan, ilagay natin siya sa medyo malalim. So ayan, nakita nyo may blue wrasse, blue cleaner wrasse. Ang tagal niya lumubog. Merong mga iba't ibang uri ng wrasse. Ayaw niyan tumayo. Ang lalapitan ng isda, hindi na makita yung kita nyo ba guys.
So makahuli ng blue queeners, pero hindi naman yata siya kumakain ng malalaking karne and masyadong mahangin. Before 5 minutes pa lang pasok na sila sa aking mukhang pangit yung usually kasi hipon ng aking pain. So ngayon ang pain ko is ano na lang yung tawag dito, pusit lang kasi wala akong nakitang hipon sa rep namin. So ayan, naglalapitan na yung mga damsel. Guys, as you can see, meron na tayong huling isang damsel fish na po yung pumasok sa ating trap. Pero ayoko na ng damsel fish, ang dami ko na yan. Pero sige, kunin muna natin para makita nyo. Dagdagan siguro ko yung bait kasi ayaw nilang kainin. Ayan, may pumasok pang isa, nakita niyo po ba? Dalawa na sila sa loob. And hindi na sila makawala. Kikita po ba kasi medyo malabo yung screen ko dahil maliwanag and maliwanag siya and then magalaw yung tubig, mahangin. Yun ang gusto mahuli, yung pula. Kasi wala pa ako nun and parang wise sila, hindi sila basta kumakain sa pain. So kunin na natin. Pakita ko lang sa inyo guys. Pakita ko lang sa inyo. Huli natin dalawa. Yes. Kita nyo na guys. Ayan. Pero papakawalan din natin siya. This is just a sample guys. Okay. Ayan guys. And dyan ka muna. Oh, ayan. Dyan ka muna baby. So ayan, gumawa tayo ng mini pond para sa kanila. Isang by isa. Ito isa pwede kong i-keep kasi maliit lang. I-keep natin siya. Diyan na kayo. Okay? So, ayan sila guys. That's it guys. Marami tayong nahuli kaso nga lang pinakawalan ko rin. It's more than actually itong trap na ito makakaulit to kahit up to 100 pieces of damsel. Nakakahuli rin to ng mga ras. Like Melanos ras, ganyan. And then nakahuli rin ito ng moray eel. Nakakahuli rin yan ng popper fish. So maraming kaso nga lang ngayon medyo kulimlim. So yung mga isda parang nagtatago or mga busog na. So go home na tayo. And nakahuli tayo ng bigger fish. And guys, di ko lang alam kung paano ko siya uwi, ang laki niya. Wala pa naman akong dalang lalagyan. So salamat sa panonood.